Makita nimo sa reflection eh. Ah, Basta kapula na siya, fire na siya. Oh, in frame kayo. Murag sa kung ano, kanang sa inyo ha, sa eroplano, makita ra po di mo. Alright, sugdan na to. In 3, 2, 1. Take off. Yo, what's up, Ninyo? It's your boy Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bi podcast where we chop it up. We have amazing conversations with bold and authentic individuals. Bye, gani. So, if you guys are new to the channel, namo sa YouTube nagtanaw na minaw, do me a favor, click the subscribe button and click the notification bell. And if na mo sa Spotify na minaw, go ahead and click follow. Pwede rin mo comment dito. And without further ado, we got a very special guest in the building. Usa sa mga pinaka-grabe sa Cebu na band scene, ginatawag na the legendary Fast Pitch na vokalista. And now, usa sa mga pinaka-grabing content creator sa TikTok. You guys probably know him as Uncle Henry. And without further ado, we got Sir Henry in the building. Hey, what's up? What's up? Musta? It's a pleasure to be here. Salamat kay sa pag-invite. Oh, kayo. Thank you, Jude, kayo that you number one, imong gitagag oras para magtabi-tabi gamay. And ikaduha na shock ko sa imong rent na studio. Shout out day Point B, right? Yeah. Point B Studios. Abi na ako gamera na studio. Grabe, very dako hindi kayo. So salamat kayo na wa ko na-expect anin na kuan. Imo kong daan ni. So Part na ni simong Manila experience nga kayo. maturity ka sa mga lugar nga actually dili lang kami ga-jam diri sa Point B. Shout out kay Aaron for letting us use the space. Diri pod ga practice ang Willa Baliw, Really? ang Autotelic, Urban Dub diri gapon. Kay first na ko na major studio na ingani na kagrabe na arian ako sa Manila is Tower of Doom, of course. Katong bago na nila. Oo. Kato mo dito katong dako na compound. Katong sa Magnolia sa kalimutan ko sa name sa street. Basta Naidool Robinsons. di namin ga-record sa mga post-pandemic. Dito namin nagsugod record sa mga recent singles na mo. Pre-pandemic, kay nagsugod mo officially nag-start kid mi Star of Doom ang Fast Pitch 2018. Bago ay. Well, Dili kay dugay. Di dugay. Yeah. Kung i-consider nimong history sa Tower of Doom nga pitin historical na kay sila sa rock scene sa Philippines. Wala mi kaabot sa original gid nga Tower of Doom. Although aware mi atong time marag part na mi sa circle of bands ato. Sila Russell, sila Paco nakatambay sa original nga Tower of Doom. Pero ako wala po ko kadto. Wala. So makadnoon ako stories, mga legendary stories, mga Greyhounds, mga Urban Dub, ito typecast. Pero ako po kadto. Ang nadtuan ginako katong Tower of Doom nga building. Actually dili kay layo dire. Basta nara de more Quezon gyapon. Quezon City gyapon, Kamuning Street man siguro. Basta diara dapit ta. Kakato ko dito sa kato ng Bag-o. Kanang kuha na kay siya. Kanang nanay gargoyle, nanay mga kanang ipagawas jud imo ang creative energy kumbaga ba. Ginabi na ilang bagong kuan, giinvestan gina nila. Murag ambot sa toy giingon ni Eric ug ni Carlos. Mao na siyang founder sa Tower of Doom, si Eric ug si Carlo Perlas. Shout out nila. So they really built up their business. Imagine they started out as a bedroom studio lang. And then antod karon naabot na sila nga they have their own building na gyud. Nga gilisan gid nila og 10, 20 years. Basta gilisan na nila. So that whole compound is the Tower of Doom compound na gyud. So yuta ra to niya sila na gapa existing na ang balay, pero existing ng balay. Sila ang nagpanindot. Doña Hemadi Street. Doña Hemadi Street. Sa may Magnolia. Fighter. So grabe, again, nagstorya mi ni Russell, shoutout ni Russell, episode 35 I believe, na diri sa QC, grabe ang creative energy diri. Yeah.
And nagstorya po mi atong ni sugod mo og fast pitch namalhin mo diri. And ang first ninyo na balay kay katong karaan na balay mo ba to inyong giadtuan? Somewhere around here. Somewhere around here gyapon. O sana sa mga ongoing mysteries na mo ni Russell, every time mag-agi-agi mi diri, magsige mi tanaw-tanaw, Ras, diri ba to dapita tong old house na to? Nalimta na din ninyo day. Oh, dili mi sure gid asa dapita. Na mga familiar places pero dili gina mo ma-pinpoint but we know it's around this teacher's village nga area. Kay temporary place naman to kay to first time nga ning ari mi sa Manila after we released our first album The Future We Repair. I think it was 2007. Nagka-gig na mig Manila pero dili pa mi na stay diri permanently. Oh, so Balik-balik larga pa pa mo mi. Cebu. Na pa yung obligasyon nito kasi eskwela pa mi ba. So, So temporary rami diri magpakita rami, promote the album. Kanya mo stay rami sa mga places nga balay sa friends usually. Kaya na para makatipid. Murag katong balaya sa relatives man siguro to ni Jay Eigenman nga na amigo po namo ba. Grabe po to siya ang gitarista. Pero karon nasa stage, shoutout ni Jay. Pero di na gid mi di na mi ka-remember kung asa gid siya dapita. Basta kabalo mi na shopway sa duol. Kay dito mi tigpalit og Century Tuna. Grabe ano sa una pa na siya kada si Churitol na Kanton. Kaya itlog Yang mo na yung ka-remember ko no nga after sa katong balaya 2008 ni move na mi diri permanently. Okay. 2008 man siguro to. Diri gyapon sa Quezon City. Quezon City gyapon ni balhin mi ka ng Pitwason duol sa EDSA. Unya ang gistayhan na mo dito condo amigo gyapon sa among manager atong time ma. Kay Pat man siguro to sa Kerplunk, shoutout kay Pat. So nagstay mi atong condo for a few months and then we moved downstairs to another house sa ubos sa condo kay para mas barato. Katong balaya more na mention man siguro to ni Russell sa podcast katong Goldland nga lugar. Sa katong usa ka balay, kuyog na mo dito Urban Dub, Ambassador sa Fast Pitch og mao po tong stock house sa mga Sonic. Mao to. Mao dito di ay. So unsa man to studio nya cramp kay mo ato. Kuan na gid siya kanang townhouse siya nga 3 stories pero ang third story morg attic ra. Katong una before mi ni move in, nana dito ang Dub og ang Amba Boys. Unya pag move in na mo, ang reason morg naka-move in mi ato kay ang Dub naghinahinay na sila move out kay naka-build na gisag life diri ba. So sila Lalay, sila Jan, sila Gabo. Nana sila'y other places nga gistayhan na nila. Pero originally dito ra sila tanan. Eventually nag-move out sila. So ang nabilin lang dito Fast Pitch og Amba. So nag-share mi og katong taas og duha ka rooms unya ang ubos may murag opisina sa Sonic Boom. Na dito ang sala, na dito ang mga stock ng mga t-shirt nila sa mga Sonic Boom nga t-shirt. So pero eventually nag-move out po ng Amba. So ang nabilin lang dito Fast Pitch na lang og office sa Sonic Boom. Katong Goldland. Nana to ikuha na to katong built by Sonic na wala pa. Na earlier sininaan. O later naman tong built by Sonic. 2010 or 11. Before pa to siya. Actually pag move ganin na mo sa Manila to buddy. Dili pa gito siya Sonic Boom. Lighter Records pa gito siya. Okay. So okay. I don't remember exactly kano sa gid nag-start ang Sonic Boom. I know it was around that time. Pero when it started, integral na pud mi ato. Kami, Dub, Ambassadors. Gasolina. Kana more appeal po na sila. And then eventually na appeal na po ng Nick Tinasti og ang December Avenue. Nick Tinasti mo ng mga babae tanan no. Og Salamin. Kana sila mga staples na sila sa unya ang mga Cebu counterparts na mo ato kay Line Divides. Og kamo, Shuffled. Pero later naman mi nasud. Kwanto? Line Divides, Twinkle Dudu, mga appeal ba na sa lineup, no? Sila kinsa pa man. Horse-Spoons, of course. Horse-Spoons. Basta daghan. Ni move mo diri katong na time katong nay budiga. Unsa man to na year 2009? I think it was 2008 ang katong ning permanent stay na gid mi dire. Actually naminaw ko sa
katong podcast nimo with Russell. Okay. Just like gisulti na ako nimo on the way here. Si Russell ang murag historian na mo sa banda. Siya ang ga-retain sa mga interesting memories ba sa fast pitch kay mao lagi over the years sa in your own words daghan kay kog naagian nga side mga quest. side quest Mga side quest niya. So my memories are although vague na. although dili gid ako na mga certain things nga tatak gid sa akong memory pero ang mga day to day sa fast pitch nag-blur together na bitaw. Ambot lang ko na mention ba ni Russell pero sa peak na mo in 2008-2009 we were gigging 5 times a week. 5 days a week. Really? 5 days a week. Ina nakakapoy. We would gig from Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Pahulay mi Monday, Tuesday. Usahay Tuesday to Saturday. Pahulay mi Sunday, Monday. Usahay sa usa ka gabi duha tulo ka gigs. If you don't mind me asking, kato lang na panahon na, di lang ta mahisgot karon. Kato na panahon na, mag-gig mo mga almost 7 times a week. Yeah, man. Ana, sa usa ka gig ninyo, pila man ang inyohang makuha ana? I don't know. You don't know? How? I don't know, man. Asa mo makuha ka ng pangaon? Unfortunately, because we were still young and dumb, Okay. So walay budget. we left all of that kanang the money side of things sa mong manager. Okay. So, Nya tagaan lang mo o nami allowance, allowance, nami okay. weekly allowance. kana na lang. Oo. Weekly allowance niyo ato. I forgot. You forgot. But it wasn't much. I would assume I kay palit magud mo ka si Churituna. Man. I think about la Russell will probably correct me. I could be wrong pero nasa sa mga basta mga 2.5 siguro. Each. Each. I could be wrong. Well, Vague kay ako memory. Ay dili gani ko sure kung Okay, weekly okay. ang hatag or kinsinas. ah I could be wrong. Pero kabalo ko, it really wasn't a lot. Kay mm, ka-remember ko kanang makadawat na may allowance. ah, Hurot na dito sa grocery. Kanang palit mig mga dilata, ah, mga instant noodles, Ah. mga kanton, itlog. O niya, basta, pila pa edad niyo to mga 21, 22 sana. may nga na do. So 2000, I was 16 in 2000. So 2000, 23 ano na nga. at 2008, 2007, I was 23. 24 ko ato. 24. 24. Oh well, nanibot gamay pero Pero, lifestyle gapon. kuhan good kanang, amot lang, it's in hindsight, makaingon ka nga, damn, I wish we'd paid more attention to that side of things. Pero, What side of things? The mga budget? budget ba? Ah, Pero, di man good, lisod kayo na nga i-advise nimo sa mga anang idara oh, because you're so intensely focused sa imong art. oh. Mao na ang imong that's on your mind. The only thing that's on your mind, kana mong budget is sinamok ba? Kanang Oo. kaya sa Left brain or left or right brain I don't know, man. kanang analytical ra kayo. Oh. Yeah, like ning adto mi para mag-promote sa album and primarily to promote the album and to record new songs for the second album. Mm. Aning Arime, sorry, naam data diri sa Manila. Pero kana mo na among focus. So ora mi kanang kabayo nga nay blinders ba. And then whenever we had to think of money, ma-down ka ba? Ma-down ang imong mood ba kaya sa una tagkwarta do. And then you really are just thinking about the artistic side of things, mas mawala ang imong momentum. Mo nang lisod kay advice nimo sa mga those people who wind up in the same situations as you nga ganahan ka mo ingon nga, hey guys, take a look at your budget, take a look at kanang ang cash flow ninyo ins and outs. Ano ba? Bantaye kanang don't let other people do it for you. Kinahanglan naapod mo kanang say, naapod mo kanang oversight. Ano ba? Kay mo man ang wala naman sa una, wala mi say, wala mi oversight. Basta in-decide mi nga, sige nami allowance, basta nami living allowance. Basta ang focus ninyo himo mong album. Ano ba? Pero unsa nimo pag-advise na sa mga bata even though naagian na nimo, it's hard to tell them to do that thing kasi it will take away from their artistic passion ba.
It's a matter of discipline na lang siguro, no? Kay Oo. sa una kita bata tawa, jud wa ba jud tay inom, grabe biya kitag mga bisyo sa una. So ang guidance sad siguro kana kung na tarong na guidance po na uy tarungan na imong finance. Kana ba di? Oh. Kana siguro, I think you're right. Kanang nakay support system that is open and transparent with you. Mm. Kay dili na kakinahanglan magsigbusisi bang uy unsay ins and outs na to karon. Kanang sila na mismo mo duol nimo, mao ni atong kuan ha. Mao ni atong transparent ang atong cash flow ha, mao ni siya. Oh. So, mao po ng mga things nga gimahayan na mo sa una. Well, at least kana karon murag na apply kato ng mga lessons sa una na apply na sa ninyo ron, di ba? We're trying. We're trying pero Kasi as a narabiya mo new management, di ba? oo, Oh. but to be honest, like as a rock band in the Philippines, Kana. the your ins aren't very strong. ang in mo nga cash flow is not kuan gyud. Especially sa inyo ha kay kanang very niche niche na kuan Yes. market ba. Oh. So kuan jud na dili ka siya ingon grabe, dili siya something na imong kanang mo nang forever nimo ba. Oo. No? I mean, yeah, you're right. Although sa ubang lugar, ang kining among sound dili nimo siya matawag niche ang among sound, di ba, sa ubang lugar. Kay dili man siya ang anak gyud kabugat. Dili pud siya ang anak ka masa, pero somehow accessible siya. Like if you go to the States or America, like our genre would be somewhere in between. Mm. Pero accessible siya. Pero dire, it would be considered niche kay di man gud siya vernacular. Kayo. Wala ko I have nothing against kanang mga bands that make Tagalog songs or mga Bisaya songs. In fact, ganahan gani ko maminaw sa mga ana. Especially lately kanang nag-open up na gid ang akong appreciation sa mga musikero nga gahimog songs in their vernacular. Like ikaw, katong nakadungog ko sa bugo. Na amaze ko sa imong lyrical versatility. Really? Nakaingon ko nga may tirani nakahimo siya kanang Bisaya nga song that doesn't sound baduy. Kanang siguro I don't know unsa tong gipaminaw nako before nganong naka-associate ko Bisaya songs nga baduy. Kay naman gyud mga certain things nga dili pud baduy, like when I listen to the Ambassadors, dili man baduy ilang mga Bisaya songs. Katong kanta nila na Bisaya na o kahayag. Actually, Gugmang Giatay. nindot. Dili to baduy. Na mga Missing Philemon. Missing Philemon. Na may ana. Pero na-amaze na okay, ikaw ang first na-expose ko, ikaw ang first nga rapper nga binisaya nga rap. Kay mo lang behind kay ko sa kanang rap scene gyud sa Visayas, Mindanao. So wala ko kabalo nga grabe na booming na digay na siya. Pero since circle of friends ta, nakita nako sa akong algorithm. So ninggawa siya. And mao lagi katong bugo ang first song nga akong na nadunggan nga. Kaya sa gabi kanang bagsik siya nga pagka lyrical ba nga dito ko na katong line nimo nga naong murag bagtak lamok shout out day kuan biya to Paxio ba. Kita kana wala pa kanang unsa ning salida kang Mel Gibson katong Apocalypto ba. Oo. Nya gibisaya gani. Amo ba? Wapa sa YouTube na. Katawanan niya na. Paxio. Wala. Katawanan niya na. Katong kita nakaka-apokalipto. Basta na to yung part, katong first part na katong nay tribu na kanang luoy kay sila ba. Gikan gira gani ni Agi. Niya na sila kami ang tribu wakwak na napildi sa sinulog. Nakatawanan lagi kayo. Mo na ni etch na siya sa ako ang memory. Mo nang moment ilang punchline. Nay nakaingon dito nga naong bagtak lamok. Kay kanang nanghatag sila og isda. Kumbaga kanang para makaagi sila sa kuan ba sa ilang path. Nya, mangutana din to si Paxio. Asa nagikan niya? Pasil na gikan. Nya basta murag kabikil sila niya na tungon. Nong ni mo murag bagtak sa lamok. Basta diha na ako nakuha na kuan.
Lingaw ino expressive kay nga applicable kay basta labi na ka na maglagot ka. Kuan ka siya kanang curveball kay siya ba kanang makadung mag-away na mo niya. Storyaan ka na kanang syagitan ka na mura kang bastan ko mga ba. Kuya ito niya ang kuan sa major influence food si Budoy. Kana. Ginabi po na. Usa po na sa mga dili gyud baduy nga binisaya nga kuan. Siguro Pero kung mamino ka tripping manggod. Once you make it tripping, mas authentic manggod siya. Para nako lang ha. Kaya ano, Budoy baguro ko naminaw kaya ang uyab wa pa siya kadungog gamay ba. Wa ka kadungog na katong sa to. Ako ging na wa kadungog na katong key fine, key ka lang, kumagko, gikubalan, dili mahimutang. Ano? So, kana, mana, kanang, masa na akong mga influences. Pero di siya ingon rap. Bisaya jud. Kanang Bisaya jud siya na world, na literature, ana siguro. Siguro, I mean, in my mind siguro, murag nauna na ko nga kung maghimog kanta Bisaya baduy. Pero basin siguro kay ang naimuingon ako Bisaya song ma-associate nimo with Max Urban mga old folk singers, di ba? So wala dili gid siya our generation of music. So maghunaw na ka Christmas songs or kanang mga jingles nga na kanang mga producer feeds nga na mga kanta sa radyo nga Bisaya. So baduy ang imong manunaan kay for those kinds of purposes ba. Pero once na expose nako sa actual artistry sa mga Bisaya kay ikaw gyud ang nag-open up sa ko ana even though kauban ako sila Budoy, kauban ako sila ambassadors and uban pa Missing Philemon daghang kay mga bis rock bands nga nakuyog nako sa una. Wala kay ko take yun og active interest ato kay katugan part po na siya like when you're young you really focused on just what fast pitch at the time. What you want ba parang your own artistic expression ba. Unya kami ang among influence is very western man gyud. So sa una gani kung naimo interview sa ko in English good. Pag granabi branding jud. Unya partly pod sa una dili pod kay ko confident sa akong Bisaya. As the years went on kanang unsa di ka kunyo di ka mo Bisaya. Dili man pod pero naputol mo gud akong social experience kay na nag-eskwela ko kinder kato naka-eskwela gi ko tarong nga eskwelahan kinder. Grade 1 to 3 elementary tarong gito siya nga eskwelahan. Pero after ato gi-pull out ko sa akong ginikanan, gi-homeschooling ko. So wala na ko'y contact sa outside world ba. Ang akong kauban akong manghod. Kami ra duha ga eskwela. So for how many years? Taas po todo. 4, 5, 6, 7, 8. 7 years. 7 years ko nga homeschooled. Unya ang next nga real school experience na ko nga nakoy mga classmate. Nga nakoy mga istoryahan, nakoy makopyahan kay sa college na. College na? Oh, imo tong gingon nimo late bloomer ko sa college. Imagine isud ko first year college 21 akong edad. So I'm already pila na 5 years behind. 5 years pa kay 16 man kato na time. 16 college na ka first year college na ka. So weird ang feeling no kay nisud ko first year college. Feeling na ko murag tiguang na kay ko kay mga akong mga kauban 16, 17 years old. Pero at the same time, unsa to nga kurso nimo? IT sa San Carlos. Okay. But at the same time, I didn't feel that far ahead. Kay kabalo mo ko for me nga akong social maturity is wala pagigayo. Basin gani ako mga classmate nga 16 years old more socially mature than me. Kay mas na-expose pa sila sa high school. Kabalo sila mo deal with their classmates, kabalo sila mo deal og kanang mga crush. Ako di kabalo awkward pa ko ana. Unsa mo hapak pa ka og kanang buhok ato kanang emoji kay ba kanang socially wala man hinuon kay pagsugod gid ako sa rock wala kay ko ma-expose sa emo gid kayo. Actually sa banda ako'y pinaka last gid nga nasud sa rock. Kaya akong mga influences
ang pinaka-primary ginawang influence kay mga 80s kay kanang madunggan sa radyo. Toto, mga Air Supply, unya. Ang more modern influences nako Michael Jackson, Okay, so pop. Pop. Mainstream Michael pop. Learns to Rock. Ah, May ana ba? Kay katong homeschooling ko sa among balay sa Carmen, taga Carmen mo ko shout out sa mga taga Carmen. taga Carmelia, shout out. Taga Carmen ko, so ang Carmen kuan gid province gid sa Cebu, north of Cebu. Kung mo biyahe ka dito 1 hour kapin. So dito ko homeschooling. Unya ang among balay pagid mingaw pagid ang lugar ba. Kanang ang among silingan usa ra ka balay. Na amigo na ko to. Na-amigo na ko to ilang anak si Randy. Shout out kay Randy. Mo to best friend ako sa una. Preha mo gidad. More ahead lang siya nako mga 1 or 2 years. Okay. Unya so kung unsay mga interest niya kay gahuman ako lessons. Makita na ko siya, basket, aski basket mi dola mi basket niya. Gahuman eventually na ang among interest ning adto na sa music kay si Trevor katong original na mga bassist sa Fast Pitch. Classmate na ko to siya ever since katong elementary pa. Katong homeschool? Before pa ko nag-homeschool. Before ka ng Oo. homeschool. Friends na mi before pa mi nag-eskwela. Oh. I think nag-meet me 3 or 4 years old pa mi nag-meet. Okay. Ana mi kadugay nga friends. Then pag sud na mag-eskwelahan, same eskwelahan pagid mi sa St. Paul's Learning Center sa Andres Abiliana ba sa Cebu. Layo ninyo no karon yung muli pa Oo. Carmen. Pero atong time Napay traffic. napas ko Bustila mo balay, wala pa kay traffic. Okay. Si Trevor po, tagaliluan po na siya. Okay. So biyahe po na siya Cebu. Mga taga North. Mga taga North ba. Yeah. So, kato siya akong best friend. And then naputo lang among pag-uban, paghawa na nako. Siya, padayon gapon siya school. Pero ako, homeschooling nako. So magkita na lang may sa weekends. Usahay, di ko kabisita sila ha. So ang among pag-amigo medyo ning kuan man ning take a back seat ba. Kay wala nag-inusara naman ko dito sa homeschooling. Pero somehow updated gyapon ko siya live. So pag high school na niya every weekend mo bisita or every other weekend bisita ko. So musulti gyapon siya nako. Nako yung mga padungog si Muha na mga music. So dito ni-evolve ang akong sound tungod sa yaha. Si Trevor, si Trevor. Trevor, Among bassist. So kay iya pong musical taste ni-involve pod gikan siya mga high school friends. Dito gid siya na rock. I think dito gid siya na rockers gid. Kay before that, puro ra ko Michael Jackson. And then sana na year grade. I think around the year 2000 or 1999. Grade sa mga na. Or first year Weird high school. naman good ang kay to nag-homeschooling ko. So 94 grade 4 ko. 94 grade 4. 5 years. 1999. First year, second year-ish. Oh, pero US man nga akong homeschool. So na ako'y kanang grade 9 or something. So 15 may edad 14. Okay ka na. Ana. Unsa na siya sa Amerika? Murag Wala siguro kibaw. murag elementary gyapon na, di ba? Dili pa na high school. Murag grade 9 siguro na. Oo. Mao na akong level pero siya high school na siya kana murag first or second year high school. Unsa man to yung gipapaminaw nimo ng mga rock daw mga banda? Atong una murag nagsugod pa mi ato sa Oasis. Siya gid ang nagpadungog na ako sa Oasis, Radiohead, Bush. Kato mo gito paborito na mo. Siya especially paborito gini ang Bush. Breathe in, breathe out. Kato. Kato. Machine Head. Bobby sa gitara. Mo pa to mga first na mo nga gisipra sa gitara katong Machine Head. Anya ning progress siya, it got heavier and heavier. Antod na abot mi sa Korn, naabot mi sa Limp Bizkit, katong $3 bill y'all. Naabot mi sa Deftones eventually. Onya it was around that time nga. So si Trevor ang akong friend. So si Trevor ang akong point of contact. Tungod siya na-meet na ko yung mga high school friends. Si Patrick, si Hill Tibay. Sa tong banda ni Hill Tibay sa una. Basta na si mga banda. Yung si Trevor na
na-inspired siya ba? Kay muadto mo siya sa jam ato yung mga classmate sa ilang banda. Kana si Hilty Bay og si Patrick kauban sa banda sa una. Sumutanaw si Trevor niya. Kuan ba, ma-inspired siya. Nahuna-huna niya nga. Kaya sa lami ay himog banda po doy. Ana ba? O niya, ako, kailas na ako, kabalo siya na, naano ko yung mga musical inclinations. Kay kabalo ko mo gitara gamay. O niya, katong when I was younger, gipa piano lessons ko sa akong papa. Pero wala gi ko interest ato. So, akong padayon ato piano lessons. Pre, di mo ba Russell? Oh. Give up piano lessons. O niya, Yeah. usa tos mga frustrations akong airpads do. Kanang ganahan siya mo piano sa una. Yeah, murag wala siya madayon na to. So, iya ko gipa piano. O niya, basta wala kay ko makauyon sa akong instructor. Siguro partly Strict. Yeah. medyo stricto or kanang at the same time dili po kay ko in ba. So nana ko kanang reason nga di ko ganahan. So even after a few years wala na akong padayon. So naggitara lang ko, practice ko gitara. Ang mga first songs nako sa gitara before sa rock, mga Michael Learns. Kaya ang katudlo na ko ato si Randy. Katong silingan ako sa Carmen. And then kabalo na ko mo gitara gamay, Michael Learns to Rock. Yeah, si Trevor Here Comes Trevor introducean ko niya og Radiohead, Oasis, o nagsige na practice rock. Naghinahini nagka-rock ang akong mga kuan. Akong mga ganahan. O niya naabot sa point nga ningon si Trevor, do ka na mo ganahan akong himo og banda kay na-inspired lagi siya itong mga classmate niya. Nila Patrick. O niya ningon siya kanang kuon ka na mo kay mao lagi na mo kabalo mo siya na ano ko musical inclination ba. So akong ingon siya, sige do, kanang gitarista lang ako. Kay mo man ginawang ganahan buhaton, gitara. Yun siya. Daghan mo gitarista. Daghan mo gitarista. Wa ko'y makitaan mo kanta, ikaw lay kanta. So mo to ni tabo. Nahimo na lang kong vokalista tungod ato pero akong ganahan gid ta may tabo, gitarista ko. Gitarista ta to. Na naman si Patrick. Yeah, si Trevor siya bass ko bass. I think itong una ganahan po siya mo gitara. Pero ni-decide sila nga si bass na lang. O niya, among first drummer si Nino. Classmate gyapon nila sa St. Louis High School sa Mandawi ba. Mao tong mga pundasyon sa Paspit sa una. Si Trevor, si Patrick, ako ug si Nino. O niya, naka-decide mi magporma mig banda sa birthday ni Trevor. I think it was the year 2000 or 2001. Basta, around that time. O niya, sa birthday ni Trevor, gabi na kitong dako, nang uli na itong mga amigo ni Trevor, pero kami tulo ni Patrick, nabilin pa siyang balay, kainom pa be. Kaya siya at pa mi dito niya, murag gitara sa Patrick niya. Dito na mi murag nag-pack ba, sige, himo tagbanda, sige. Mo itong murag push ba, sige, himo tagbanda niya. Kanang schedule tag-jam, kana. Kasi drummer niya to. Si Nino, itong classmate nila. Niya, mo itong nakahimo may kanta nga A Day Before Pisces. Kay tungod na ng gabi una nga nag-decide mi nga magporma mig banda. Birthday ni Trevor. Si Trevor good na tao siya. Kung sa kalendaryo pa sa horoscope, natao siya the day before ma-Pisces na kuan. Oo. Kay Aquarius man siya. O niya, kung natao pa siya a day later, Pisces po ta siya. O niya kay kami tanan sa banda Pisces man mi. Siya ray dili. Mo ba to akong All Under Heaven to. All Under Ito yung Heaven, mag-cover. Pero kana a day before Pisces, giunsa man na ninyo pagunahon na ang lyrics ana ba? Unsa man ikaw unsa man na maghimo mo na magtinabangay mo gihimo lyrics ana sa una katong panahon na or ikaw ra gyud ana? Ako ra gyud do. Although kana giunsa man na nimo kay kada kalaw matong ko atong Scimitar in the Night, Crash Into My Night ay kato na lyric na kuan ba? Devour me, screaming to the... Unsa man na, duwa ka Peter Game or unsa man na imo pagunahuna ana na kanang si tawagan na niya kanang world building kumbaga ba kanang gihimo na nimo na concept ba? Naa ni siya two answers to that question. Ang first way to answer that question kay I've been asked this question many different ways on many different songs, dili lang ang Pisces. Like, how did you come up with the lyrics? What's the meaning of the song?
Onya, ang first way to answer that question is to make up something deep and artsy. Kanang muna ko kanang gihunahuna na nako siya because I was dreaming of kanang ano. Kaya, and then there have been many times nga kanang naimong utana sa kuha nga unsay meaning ning kanta. I answer them in that way nga kanang pero very dili siya genuine nga way of answering. Okay, ang second way to answer that question is I don't remember. And mao na siyang pinaka-genuine. Okay, when we wrote those songs, and I think ambot lang applicable ba kani sa mga bang songwriters. Okay, na may mga bang songwriters that are very very structured ang narrative sa song. Okay. So it's easy to remember ba what the song was about kay structured kay ang narrative sa song. Pero na yung mga songwriters, case in point si Chino. Na yung mga songwriters nga very abstract ang messaging. Sa mga What About Chino Moreno of Deftones. Pinaka-idol. Kayo. Oh. And yeah. Abstract. So kana the way the way I interpret Chino's music is in that way. It's very abstract and very sexual. Like kanang it's kanang passion gid siya and desire ba in the moment, like right in the moment ba. Kayo. And then when we were writing those songs back then, ingana pud ang akong style because I didn't know any better. And so I was trying to cope with the pressures of being the main songwriter. Okay. Sila, they just wanted to focus on their own instruments. Mo man ang murag primary nga play nimo when you start a band. You're like, shit, saan man ako ni? And then you can't really rely on them for help kay sila pod nangapa pod sila ba how to be better at their own instruments. Although mo offer sila og advice like pwede nga niyo nimo do. Pero it's really up to you. So musud ang kanang imposter syndrome ba nga you have to Channel your inner Chino. yeah you have to make it seem like you're good at it pero wala bitaw kanang murag you're still I know learning. I know Ano what ba? you're talking about. And yeah, the only thing that you can grasp to help you is kana mga idols nimo. So mo nang because Chino was somebody that we were listening to a lot. Even though nag-listen ko a lot to other things like Foo Fighters, Radiohead, Oasis, ang style ni Chino ang ning resonate gid sa ako. And so subconsciously, even though I wasn't obviously trying to copy him, I just found it easier to write in that style nga in the moment lang, and it turned into something more freestyle. So at the time nga gahimo mi sa kanta when I hear the riff from Patrick, whatever pops into my head, the emotions that I'm going through on that day, in that hour, in that minute, Kayo. mao na ang ma-channel nako with my words. And then and then I just have to make things rhyme. Di ba? You have to make things rhyme because I mean it's like a different form of poetry ba. So mo nang challenge nimo. And then you wind up changing things later on to make it make more sense. Usahay, pero usahay you just think, hey, you know what? It's better that way na lang. Onya. So mo nang style ako sa una. Madungog na ako riff. I feel something. I feel a tingle of emotion and I grasp onto it. And then I just start with a few phrases, whatever makes sense. No one to let you No one to let you through. Shimmy, tarin. And then Lagot kay gato. Waji ko pasudlas guard. Wa ko dag ID na. or kuha nito ba kanang sexual repression ba? Kaya sa waji ko kaskur wow, na. gi-entertain sa bayira. Ano? Daghang possibilities do and honestly, mo na ang that's the real genuine answer is I don't remember what was going through my head. Okay, in on the that moment, moment. It's so sakto. in the moment, man. Na yung mga songs that are more structured,
nga maka-remember ko bits and pieces of why I wrote the song. Like for example, pero sa second album na kay ang first album grabe gid siya ka in the moment do. As in I Mo can siya yung pinaka-raw pa oh, yun, no? maka-claim ko I can claim nga murag moment siguro niya ang akong reason for writing those words pero I won't know for sure. Dili ko makaingon with 100% certainty nga mao gito ang rason. Kay nawala na ko sa moment gud. Pero there are songs on the second album that are more structured nga kabalogi ko for sure nga mao ning reason nganong gisulat na ko ni siya. Like Headweight for example is a song that we wrote about our struggle sa Manila. Sa Manila katong mga things nga sa Century Tuna, kuan kanang kanton, lami kay mig porma sa gig pero inig uli. Jeep. Luto raw. Mag-jeep, So kana and then Candles is a song that actually katong Kanang whole ganahan kay ko na kanta. Candles. actually kanang second album channeled gid siya by my frustrations in Manila ang difficulties that I went through. Chances is a song that it's about nganong ning take me og risk nga moadtog Manila. Ang kanang chances, taking chances. This is who we are, taking chances to make life a little easier to bear. So kana process na ko ang akong and then when we recorded those songs katong Chances kanang second album Jaded nang gigay me kanang Wala na si klaro. we had gone through kanang more than a year of kanang gigging nonstop onya kana walay klaro ang among cash flow ano ba. And then we were starting to have trust issues with our management kanang asa pa dong kwarta ano ba. And then not only that, kanang internal po sa inyong life na we were going through kana internal conflict pod sa banda which is normal. Every band goes through. Imagine kuyog mo for more than 1 year sa ka kwarto sa ka balay. Makita nimo yang naong every day when you wake up, igabi at tumugtukar, kita na pud nimo. Iguli. Unya na siya nabuhat sa tukar nga nasayop siya or kanang nakay lagi. Nalain na lang siya mag-build up. Build up na niya. Wala mo i-release. Kato na buto na gid. So mo tong mga songs gi-channel. Mao nang second album, it's a little bit more structured and I can say nga akong maturity as a songwriter ning grow na pud siya. I had started taking inspiration from other songwriters pud like si Gabby because he's an amazing songwriter. Si Franco, si Iping, usa sa akong pinaka-idol nga songwriters. Si Bay, grabe pod nga songwriter. So kana mga peers nako, I look to them subconsciously na absorb na ko gamay ilang styles. And I became more aware of my capabilities ug limitations nako nga mo nang hesitant ko or kanang dili kay ko mo maminaw sa or mo entertain kaayo og kanang mga vernacular songs bisag Bisaya even though kabalo kong Bisaya. Okay, conscious ko sa akong limitations nga I don't think I would be able to write an eloquent Bisaya na song as good as you, as good as Iping or as good as Missing Philemon. So mo to akong murag kuan ba kanang realizations mga this is what I'm good at. Dili lang sa ako. I'll write English songs and then I know how to make melodies. At first, dili pa kay ko kabalo mo express sa akong my emotions into words. Mao nang katong first album very very abstract. And then I started to be able to figure out how to structure my words better second album. Pero the whole time, ang akong backbone gid is my melodies. I know I was good at making melodies. So mo come up ka og melodies una like humming. Yes. Nya imo din mo ka ganang words. Mao gina akong style. And then sometimes kay when I make melodies kanang nai-riff si Patrick, nana na siya kuyog ng words. Niya sayang melodies kay sayang words nga gikuyugan akong melodies, ako na i-keep. Kay they seemed catchy enough ba. So mo na sama na naka-recorder. Mo tong first album. Nay sa to recorder na mo sa una. Murag component man gani siguro to niya tape. Niya ga record ra me. Kay wala pa smartphone atong time. Para makatch lang nga idea ba? Para makatch lang namo. Or laptop buto ni Patrick.
Basta mga basic recording stuff. Although Mm. karon it's so easy when you have an idea, record. Record na siya. Kayo. Mo na. Mm. So, mo nang na amot unsa na tong original question nimo is unsa Kana actually hantod karon mo gyapon ni connect gyapon so bisag 10 minutes na to na ako pero mo na gyapon tanan. mo nang pinaka genuine nga answer do is I don't remember. Labi na sa first album. Kaya namin mga tana sa mga unsa may meaning sa breathe or unsa may meaning sa all under heaven. Siguro vaguely it might have been about a girl. It might have been about a girl. But I can't say for sure kasi in that moment I know there were some very strong emotions parts teenage growing process. Yeah. And then ning contribute po tong I was very socially immature. Okay, I didn't go through the normal schooling thing ba. So I was very behind, I was very shy, I was very trying to make up for it. So mura ko kanang trying too hard ba to be part of that social circle. Kaya actually sa whole before sa fast pitch ako gid ang pinaka-shy. Pero as much as possible I tried not to make it too obvious. Pero suya idol kinako sila. Like si Trevor, si Patrick, si Paco. Like damn, these guys are kanang they got their shit together socially, but they got friends. I don't know, they look so cool. Yeah, ako I was just hanging in there like trying to be part of the crowd ba. Balance ba? Oh. So mo siguro na develop ang akong vocal stage presence nga mura ko kanang basta shy lang gid kay ko mo deliver like during kanang mga gigs na mo. I was very looking inward kay ko. Duko. Duko niya murag I was just lost in the moment nga murag mawala ang akong Henry nga normal nga tao. I'm just here. I'm just murag forget na ko nga nay crowd. I'm singing to myself. Nga na ba? Kay grabe yung pud akong stage fright. Hantod karon. My stage fright is still no through the roof, man. Dili na siya mawala. Even small bar gigs. Kulbaan gyapon ko. No? Bagaan jud siguro na kog naong no kay Ano man? dili mo ko makuan. Mura mo kog ako lang ha. Pero nakoy nabantayan kung dili gani ko mutukar sa kung usual na mga set list. Like panalitan mo gitara ko. Nanaw mo ko'y mga gigs na ako gi-acoustic ang akong mga kanta. Kana kuyawan ko anak kay out of the norm man good. Pero kanang mga gig na ko kay igura man ko lockout. Nana siguro. Mo na intrigue sad ko kay si Gabo inanam sad. Stage fright pod. Yana ba niya? Tanaw biya ako ninyo kay lo grabe ho na ani na ko ano niya. Mo to hearing na inana maka-feel gyapon mo gingana na feeling ba is kanang humbling in a way na wala pitiro no. Kay kanang bisag unsa na nakagrabe sila kay ma-feel gyapon gingana. Same way pud ni Mike kanang sa boxing Mike Tyson ba? Kanang makuyawan jud siya to the point na kanang magsuka-suka, hilak before tukar. I mean before away pero magkaduol sa ring magtika charge ang iyang confidence hantod na maabot na gyud siya sa ring wa na siya nang pinaka-grabe sa yung ano. Siguro na nakakuha lang kag coping mechanism ba di? Like you've figured out your own way to cope with the stage fright. Kuan sa siguro ko. So una pa bata pa ko kay kanang mo kanta ko kanang sabi na after image siguro na mangarap ka nya akong mama akong mga igsoon na siguro ko sa una pa kana mga birthday kana ako ipakantahon ko inana siguro akong live sa una Na-expose na ka sa audience sa una ba? na-expose ako sa audience nya kanang kuan sa una sad kanang kuan sad ko pasikat sad ko inana jud akong personality sa una ba na kanang samok gani kung ako makakita ko sa akong kagulingon sa una samukan niya kanang yan karon din no yan kay bawon ako mo socially read the room na di na makityat yan ba pero mo siguro na growing up na kanang so kanang kuan kay ko bubbly
ba? Pero paiter kay I've always thought nga normal getting stage fright. Pero I've met people who are like you nga ang confidence nila overcomes nga stage fright. Like na sila hesitance. May labi na yung anak kanang mga unfamiliar situations na sila hesitance. But their confidence always overpowers the situation. Oh, yeah. So, nindot siya for me because makaingon ko nga, napaday hope day nga mawala na yung stage fright. Okay. The whole time nagunahon ako nga part na gini siguro sa akong kuano sa akong musical existence di gini siya mawala. Pero nakagid siguro yung hope because like you man, kanang kaya ra like you have that internal confidence mga eksaka ni mo stage. I'm gonna perform. I'm gonna do well. Ana bitaw. Kuan sa siguro kanang knowing na kana na mga unsang tagahan pa nilag 30 minutes, 'di ba? Sa set 45 minutes. Ako'y pinakagrabe na tao ana na 30 minute na time sa kana na adlaw. Kana ra pong 30 minutes. Amo na akong una kanang kuan kay kanang aware ko ba na inana gani na kanang mas grabe pa ko kaysa sa kanang I don't wanna say it na lang. Basta you know what I'm talking about Yeah. na ang akong una kay kaning 30 minute na set kanang this my time. Pero after anong 30 minutes din ako dili na ko pareha ng uban na rockstar gyapon na asa kong tubig dili na. Mao to siya. Katong you're gonna own those 30 minutes. You're gonna make that like explode. That 30 minutes Kanon gyud na ako explode. gyud. Kanang ingana kanon gyud na ako. Pero after the 30 minutes na dili na job's done. You know, ana na ba. I-try na ako na nga mindset. I-try na nako. So ay gani kanang kana ra gud na 30 minutes pero ayo pag grabe namang labay nakabutilya na. Ayo sa yeah, mana akong na throughout the years nagsugod biya ta og live performance sayo pa kayo 2019 man. Naputol mo na 2019 after 4 months after pandemic. Nibalik na ko perform 2022. So I'm a neophyte man, novice ako sa performing world kumaga. Pero nag-perform naman ka sa una, shuffled pa. Facts, yeah, you're right. Pero na ako sa likod. Drummer man ko. Pero still, like for me, ang drummer is the most crucial part of the band. Kung matanaw kong banda, I look at the drummer probably first, even before the vocalist. Mutanaw ko sa drummer una. Actually, maybe ni maana siguro no kay sa una drummer ko. Grabe ako stage fright. Why binuang? Una na ako gig shuffled. Shout out din nila Ken. Nila Ezra. First na ako gig. Lain na lagi kumakuyawan ko. Pero throughout the years, na kuan niya ko na manage na ako na stage fright ba kay sa panilitan kung sa cookies na ako na set kumukanta ko kuan mo kay good mo siguro wa ko stage fright ba di ba ngano namon ko backing track Bisaon na pa? di sa kanang cookies ba Sa cookies. na ko'y backing kanang naay gapoy magkanta sa kanang so nya kay bawo ng mga audience ang uban audience or kasagaran audience sa mga lyrics. Ana lang karayana lang sa crowd. Kay ako dyan nagikuan nga wala mo ko stage fright. Ana siguro. Yeah, it makes sense. It makes sense na kay kamo sila gabo. Kuan man yun. Kanang wala joy close to none pa yung backing track pero ilahab jud tanan inyo jud tanan tingog. Kanang inana ba? So it makes sense na so mo ding wala ko ikuan day. I was gonna say kay pero dili ko willing mo batin na to kay dili ko familiar sa how like a hip-hop artist performs ba. So I don't know unsay dynamic nimo sa stage. Do you have a DJ? Do you have somebody controlling your backing tracks? Do you have backup singers or do you have synth players? So kabalo, you might even have a drummer kay na may ubang hip-hop artist na drummer gyapon, di ba? So kabalo unsay dynamic nimo sa stage. Pero the way I describe it, as I've gotten older, I've realized that any kind of fright, stage fright, any kind of fear is it just comes from kanang something unknown. If there's something unknown, mo generate gid na siya og fear. So ang kanang stage fright, it must come from not knowing how it's gonna work out ba.
And the dynamic is worsened kay dili man good kana. I was gonna suggest like in your case ikaw ra man gud usa. Maybe ang reason nga nung nag-retain mig stage fright ni Gabo is because we still have a full band behind us. And all of those human beings Facts, yeah. all have the possibility of fucking up, di ba? Not just you, ikaw po, no. Am I gonna fuck up? Am I gonna fuck it up for these guys behind me? Are they gonna fuck it up for me? Yan na bitaw. You also have to think about the crowd. Like, how is the crowd gonna respond? Like, in our case, siguro, sa case ni Gabo, he doesn't need to worry about that kay like known na gid kayong mga songs sa urban dub. But for us, I mean, I still consider us an underground band. So when we go to places, part na sa akong stage fright, oh, kabalo, do these guys even know who we are? Nga na, bitaw? Like, usaka ko dito, and they're just gonna be like, who the fuck are these guys? Nga na, bitaw? Part na siya sa akong stage fright. So mo na ang kanang murag unknown factors that create the stage fright. And you're right, kay nag-implement na mi yung backing tracks. It's mostly a click, pero na mi backing tracks. So that has taken away a little bit of the unknown factor. So dili na kay ko hadlock in that regard nga mo fail me technologically. Kay we're all playing to the same click. So kana kaya baka sa grab mo ma-stage fright ana ang drummer. Kay dapat kana kay once na mawa ka sa click nya na kay backing track wala ayo yabo kayo. Pero nagdako siya katabang ang backing track. Mas mo baga mong good ang kuan good. Oo. Ang sound. Oo. Sa kanang wala ka familiar gid, like if you're not familiar with what musicians call backing tracks, kuan na siya kanang aid na siya sa mua. Like sometimes makita ka sa mga artists on stage with mga in-ears, in-ear diba? monitors. In-ear monitors kay depende gid sa usage sa artist kay nay uban nga full on production na gyud backing track niya mo gawas pod sa house, di ba? So naa na sila ka ng pangdungag pabaga sa song. Pero nay uban nga cues lang. Nay uban nga song starts in 3 2 1 or you jump in 1 2 3 ano. Anya nay uban for us crucially click gyud siya. So metronome gyud. Kay So kamo tanan makadungog sa metronome. Which is gamit gyud kay kana nin take away siya sa gamay nga stage fright. The fact nga kabalo ko nga kung masangit mi or kung nay usa masangit panlitan si Russell or ako makalimot ko sa akong cues, or si Russell makalimot siya siyang riff, or si Martin makalimot siya siyang bass note. Magkita ra gyapon mi sunahan. Kay padayon ra gyapon ang click. Mao na siyang usefulness sa click for us. Kayo na anad ko na kay when I went to Atlanta di appeal man ko og church ba kana nya dito na ko na baid ng click kana nya okay ni makes karon pa ni make sense na wala na kay nganong wala ko stage fright karon kay katong sa una katong mo na ko backing track sa katong simbahan ana wag na expose na gani ko ana na environment na take away ang usa ka fear factor nga kanang something will fail technologically kinahanglan man kay click. Basta sundo na to nimo okay na good so. Nya of course kanang kung wala mo maanad og click lisod biya jud kay na sabi na kanang drums lang kauna nya kanang kabantay ka na kanang mga maminaw kay mga banda sa labi na sa una 90s tanaw kanila live mas paspas no. Okay, wala mo na sila naanad og backing track so. Karon wala one day turnstile gyapon nang ako makita na paspas gyapon. Wala ba siya ikuan? Wala ba siya backing track? Wala ko kibaw, di ko kaingon pero makibaw jud ko na paspas. Ano ba mura gitanggal siguro nila na vibe para kanang mas authentic. Kung maminaw ka sa mong first album, naay mga songs dito nga di man siguro tanan. Pero naagi mga songs dito nga mag-anam-anam mong kakusog. Magka-adrenaline ba? Magka-adrenaline. O niya, ingana po to usay sa live na mo. Kanang ma-hype na bitaw kayo niya. Kanang breakdown na ba? Kanang bugat-bugat na ba? Ma-hype na. Mo pas-pas na. Kana di grabe no, mupugong sa hype ba? Oo.
no? Mo nang nakanindot sa click pero nakabati pod niya. kay- Ang imong natural emotion nga ganahan mo i-channel mapugnan ka. So, na yung pagka-downer gamay ba pero at least disiplina mo tanan. Disiplina. Mo na nakanindot niya. Aware yun ba? Oo. Kayo. Pero I know nga na yung mga drummers nga dili gid ganahan na. Mm. And then I respect that, man. Kay for them channeling their raw naman sila inner metronome pod, di ba? Everyone has their inner metronome. So for them that's mo nang more useful to them ang ilang inner metronome. Yeah. Karon, kuha na ta mo, pivot na ta from fast pitch. Let's talk about your recent lingaw, which is ang Uncle Henry ni Oh, mo na. yeah. Uncle Henry ni mo na account sa TikTok. Man, congratulations, man. You're blowing up on TikTok. Well, at daghan sa kay kag followers oy niya. Salamat pa di. Salamat. Oh, and how did it started? Na ngano naka-idea man ka na lupad-lupad ka kuno butang ano? Or if sa mga naminaw karon na fast pitch fans, they really wanted to know na how did you transition from being a vocalist full time to kanang karon captain na ka. Oh. Bisa ako na amaze po ko. Pero interestingly, like I mentioned in the car, Yeah. kanang I think murag nauna gid ko sa flying before ko nag-start og banda. Pero nag-music na ko like way back. Nga na, murag kanta-kanta ko. Gipakanta na ko sa mga mama o kanang mga Freddy Aguilar dito sa una. Pero before pa ko ni-join sa band, gipa-start na ko training sa akong papa o kanang piloto. I think I was 15, turning 16 siguro. Unya, just to dispel a common misconception about flying, dili na siya kanang academic course. You don't need to go through more college credits. It's not like BS aviation or anything. Although naay mga memorize nun. naay mga schools and universities karon nga gihimo gid nila BS course, but you don't need to do that. It's just like a driving school. Mo enroll ka and you just get the licenses. Wala na siya diploma or anything. Naay mga certificates pero dili siya diploma pare sa eskwelahan. So, I went through that. I got my licenses katong bata pa ko. And then pare sa akong mention si mo, ni stop ko ni undang ko kadiyot og flying. So I started in 2000 and then I stopped in 2005. Kay mo lagi na ni focus ako sa akong late bloomer pagka-college student ba. So nag-college ako ato. Onya at the same time, ning kuan po ning peak po ang first album na mo, second album. Yan ning Arimig Manila. So wala na akong focus was really divided na gid. Ning undang gani ko college because of the band. Mano na malin mo diri. Oo, kami tanan actually. I remember Russell mentioned it in the podcast, di ba? Ang yahang pag-nursing, gi-stop po niya. Kami tanan. Si Paco, he stopped his architecture. Si Trevor, engineering po to siya sa San Carlos. Si Patrick, nursing po to. Niya, ako, IT ko, San Carlos. So we all set that aside to do the band. And then, mo lagi to, katong time nga, we were finishing the second album and we got jaded. Nanguli me. Di na mo originally break lang unta, break sa tado kanang ulit sa ta kay mingaw na gyud sa mga pamilya ba. Pero wala na ang break ni himo gahiatos. Nya murag wa nagiklaro ang banda ba. And then I got involved in some mga unsavory things in my life ba. Na ako nasudlan nga mga bisyo ana ba. Unsama pilam to ka years. Ni kuan ka taas ni pod. Sidetrack ka is a dark side. Yeah. I mean, all throughout ang akong band experience naman gid na sa kilid. So I was doing those unsavory things, papitik-pitik lang ba. Pero when the band stopped, full time na ka to. Dili na ko part-time addict, full-time addict. Pero kay wala namang ko mapugong sa kuha. Okay to na ang banda kay at least kanang mo disiplina pa ko balik. Dili ko mo palabi ani kay basin inigkanta na ko mapanish ba. So wala naman. Wala nagigud full time na ko dito do kanang wala na nalulunggi ko ba. In other words, nalulung ko. Pila 2 years siguro ana. More man. More kay really. Siguro 2 years gid ang full blast nga full time. Well, you have a very interesting life na
Nakuan, pero anyway. Kung si Russell pa ipangutan-on nimo mo, ingon siya sa ko, swerte lagi ka doon nga buhi pa ka. Nagingnan mo ko, Russell. Kabalo na si Russell sa tanan, no? Yeah. Idol lang sa Russell kay katong pag uli na mag-Cebu, uli na si Mona, nalulung na ko. Oh. Nawa na ko, wiped away from the face of the earth akong existence ba kay Oh. na ko sa bangag perme ba. Oh. Onya nito kar to Deftones 2011, di ba? Oh. Mo pinakauna na. Oo, or Oh, something sa like that. Outpost. Gipangita ko nila. Kay kabalo man sila nga Deftones. si Henry mo tanaw to Deftones siguro daghan may mga friends na to Cebu nga nagsabot ba to tag Manila tanang Deftones. Si Henry asa man? Mo to na kay Diaz Russell. Kaya si Henry do. Nito karang Deftones sa Manila. Oh. Okay. Yeah, katong yeah. Onya sagsabot bisa tanan nga at tag Manila na ta Deftones. Oh. Onya dito na si Henry lagi wala na ko makitaan si Henry asa na ka to no? Mm. Nagkuhan ko to, nagpa-blatter ko to si Russell og kanang missing persons ba, si Henry Allen. Kaya gipangita ko nila, wala nagisla kabalo. Asa ko, I was wiped away from the face of the earth, man. I was just focused on my own internal demons. Nya kato sa mga naminaw, dili ra na normal na bangaga. Laom na jud kay na no. Laom na jud kay na bangag, pero anyway. Nasuroy na ako ng mga bangag na squash. Wow, na corner paddle ra da. Di na. So mo tong kato, and then I reached a breaking point. In short, nakaabot ko kanang katong fork in the road nga I realized nga kaya say if I keep going down this road, I know my life will be very short. And so na-realize na ko nga yaso na naman ko'y skill. I mean, I know how to fly planes. Dito na to ni trigger na katong you mentioned it sa car na nakakita ka sa mong classmate sa una, nagkapitan na si Bupak. Yes. So I bumped into her. Shout out to Captain Jackie. Classmate na ko sa among schooling, duha rami. So classmate usara akong classmate. Usara mong classmate siya. Classmate. Unya ang next batch na mo duha ra gyapon. So I bumped into her sa SM sa Mandawi, nakita mi. Nya nangumusta siya sa kuha. Unya kani yagit kay ko ba? Mataas ako gikan na to. Taas ang buhok ana. Unya wala na gid banda to nya. Nangumusta siya nako. Nya nangumusta po ko niya, gibalitaan ko niya ani na kanang mao na niya akong work. And I was so amazed, man. When I went home that night, nauna ako nga kaya sa grabe sa lost opportunity. I wasted so much of my life sa kana ba? I mean, not the band. Yeah. Di man gid nimo to that's part of me good. Pero I wasted so much of my productive life on nothing. Kanang bisyo ba? O niya. Kalipay nga temporary nga mubo ra nga kalipay ba? And dito ko na fork in the road ko dito and nagpatabang ko sa akong papa. Yung ko nga kaya siya man ang nagpasudi na ako sa flying. So pero at that time I'd already confessed nga limpyo na ka for several years wala gisla kalibutan nga I was doing all of those things. And then katong pag-confess nako shocked sila, like they were really shocked wala there are no signs ba. I hid it well. Mahay kayo. So wala at that time nalipay akong papa kay na-realize na ko nga nakoy gisayang. Pwede na ako balikon ang flying. Pero wala na siya salig sa kuha when it comes to money. Kaya I wasted all of that. Yeah. Ana ba? Mao mo ginang one of the first things that breaks down when you do nga nang abisyo kanang your relationship with your family is your imos lagi ilad ra bitaw. Not just yourself. So mo to niingon siya nga sige, tabangan ti ka. Pero limited lang. After this, you're on your own. So I really relied on my old friends, specifically Captain Bited. Shout out to Captain Bited sa Davao. Siya akong gitawagan kay siya gid ako nahuna una. He was my instructor, my first instructor. Instructor na mo ni Jackie. Kami duha. I asked him kung saan pagbalik sa flying. Siya ang nagtabang sa kuha. I started from the square one again. 2013 ni siya. So I stopped in 2005. 2013, I started from scratch again. Even though I had mga hours before and I had my licenses, I still had to reinstate everything. And I started building up. Nagpakita rin kong initiative dito sa school nga akong isudlan. And they eventually absorbed me as an instructor. And
ang akong pagka-instructor ang nag-help build og experience nako, which I later used para mo ari sa Manila mag-apply og job. Mm. And 2016 ko na ari Manila. So I started flying again 2013, 2014. And then 2016 is ari ko dire. And then ni-apply ko og bisag asa ra, apply ra ko. Kanang pamasin lang. I just knew nga I wanted to improve ba kay dito sa Davao, instructor ko, I was teaching students. It was amazing experience. Pero one of the things, one of the progressional goals as a pilot is to fly faster, to fly bigger planes. And usually, ang pinaka-common gid nga goal gid sa mga younger pilots is to be an airline pilot. Mm. Same as Captain Jackie, magkapitan ka Cebu Pacific or PAL. So mo tong goal. Apply ko og airlines. I think sufficient na niya akong experience. And I had full support of my wife or my girlfriend back At the then, time. at the time. Oh. So that was also one of the reasons nga nung ato kog Davao. Mhm. So ning ko inside ra gid. The flying school is in Davao, and then taga Davao po dyan mo iya. taga Davao ang akong uyab si Chowie. Mm. And so while I was there, gitabangan ko niya. I went through phases of tawag na murag Doubt. remission, kanang murag ganahan ka mo balik sa bisyo ba kanang kay ning stop man ko cold turkey. Okay. Gidungan ginaog stop cold turkey ang bisyog, Tanong, ang sigarilyo, ang inom, stop na ko ba. Wow. So ning naay mga murag kanang waves of Mm. pangs ba nga murag ganahan ka mo balik bitaw. Siya ang natabang og stop sa kuha. Like every few months maka-feel ko kanang anxiety nga murag ganahan. Mga tula akong kamot maganahan ko ano. Siya mo kuha na, siya mo inganyo sa kong ayaw yan na i-distract ko niya. So kana dili po na ako na mabuhat kung dili tungod sa akong wife. And then when I went to Manila, pagsugal na ko nga mori kog Manila to find a different flying job. Syempre na sad siya kay LDR me namin sa Davao. So ako na siya ni-propose na ko niya. Dito na mi kuan na engage na mi ato. Anya para napod siya security pod ba nga kuan kabalo siya nga kami gihapon. Kay lisod gid LDR. So man pag-ari nako kana si palata sa ko for several months. Apply ko bisag asa. I also had friends here nga ning tabang sa kuha. Usa sa pinaka-friend gid nako si Captain Kenny, katong Captain Upaw sa akong TikTok. Katong namatay this year. Lili Siya RIP gyud. day Captain Kenny. Yeah, one of my closest friends, man. Usa na siya sa mga tawo nga nintabang sa kwadre. Kay siya og iyang group of friends nanaslay ka ng balay sa Tambo sa Parañaque nga mga piloto na sa tanan o mga seaman, daghang mga seaman taga Dumaguete. Kaya katong balay murag kung nasa yung mga friends kay kinahanglan mangitag trabaho sa Manila or naibuhaton sa Manila, patuon nila dito way bayad. Sila bahala tanan pagkaon. Sa man kanang gi hug na nila tanan, group of friends yung magbayad ana or Apartment nga sila ray gabayad monthly. Tanan kuryente wala. Basta mga tao nga moadto dito, mga flight mekaniko or seaman or piloto, wala ra. Basta wa pa kay trabaho. Kung na trabaho, na si mo kung ganahan na ka mo amot or hawa. Oo. So ako usa ko ato sa ilang gitabangan. So I came here almost 1 year ko dito nagpuyo nga wala ko'y giamot kay wa mapugoy ka ng sweldo ba. Gitabangan ko nila kung nasa yung mga hiring nga uy hiring tabangan ko nila sila. So eventually si Kenny po to nakahiring uy hiring ang Air Swift. So Air Swift is a airline agency company or dili sad. airline company na siya. Okay. Although dili na siya existing karon kay gipalit na siya sa Cebu Pacific, i-absorb na sa Cebu Pacific. Yeah. Pero before Air Swift was an Ayala company nga ang role lang gid sa airline is to fly to El Nido. So ang Ayala nasa mga resorts daghan kay sa El Nido. So tanan mga resort goers Manila to El Nido ilupad nila. Ang El Nido Airport ilaha na private airport na so, nila. Propeller Katong ATR sa Cebu Pacific. Ingana ang among gipanglupad sa una, ATR. well okay bound sa ATR. Sama na siya na Basta kanang ang di ba ang Cebu Pacific nasa like katong jet, nato siya katong palabad. kanang propeller. Ingana mao to akong gilupad sa una. Okay. So ang akong lupad sa una El Nido ang among hub. Yung mulupad mig Cebu, Clark, Manila. So taga Palawan ka at some point
overnight mi dito pero base gyapon mi sa Manila. Ang balik ra gyapon mi Manila every day. Okay. Oh. So I was there for about 3 years. So mo na imong ruta lang. That was one of my first nga commercial pilot jobs. So nadawat ko didto nakatabang tong hearing ni Kenny, pero once I started the interview process, wala gid ko yung mga contacts on the inside. I just did my best at every step of the way. Ni-apply po ko Cebu Pacific ug PAL. Wala ko madawat sa PAL kay wala man ko'y degree. Ang PAL kailangan din required na degree di ay. Oh. Usa po ni sa misconception sa pilots ha. Some people think you need a degree to work as a pilot, but you don't. Depende lang sa companies. What companies really value is your experience, your hours of flying. Kanang logbook. Oh, your logbook ba. Pero na yung mga certain companies, like mga more upscale companies siguro, or mga what they call flag carriers. Kay flag carrier man ni ang PAL. Oh, whereas Country ba na? Country flag. oh, murag sila ang considered nga ga-represent good sa Pilipinas, di ba? Yes. So ilang standards kumbaga are higher. Na hindi tanaw. Oh. si si Russell. Russell. Si Russell. Dayon ba di? What's up? Abi na kog time na mi. Pagtanaw na wala ko klaro sa imong kwan. Happy na mi mahuman ba di? Next story na mi sa aviation life. Uncle Henry na. Uncle Henry na. Nahuman na may ato ah. Pero nagyapon ka. Sa mga namina ron na si Russell di ay episode 35 of A Life of a Bay. Yeah, check out tong episode ni Russell. Lingaw yung ato. Si Russell ang historian sa mong banda. O niya, asa na tato na. So mo na kanang because PAL is considered kanang nag-represent sa Pilipinas. Ang ilang standards are higher. I guess. Mo na ilang pero in truth, ang Cebu Pacific is a bigger company. No. Okay, mas daghan sa planes. Mas daghan sa ruta. Ning boom lang gid sa Cebu Pacific. Pero ang PAL, gi-retain nila ilang old hiring practices nga kailangan gid og college degree. Cebu Pacific doesn't require. Basta na lang kay experience. Ang other airlines, AirAsia, does not require. So, it's a case-to-case basis. Pero generally, you don't need a degree. Pero nag-apply ko sa PAL, ako dawata ko degree. Wala ka dawata. Nag-apply ko sa Cebu Pacific, nakapasar ko og medical, nakapasar ko sa psych test. Pero napag-isay usa ka psych test katong murag personality test, wa ko kapasar to. No. Siguro nakaingon to sa rockers kayo. Di pwede dire. Di. Fast pitch hindi. Basta nagayo gi-applyan do. Yeah, basta nakaagi ko ng mga rejection. Grabe good. Which is normal sa mga younger pilots who are for any job, like when you go through that kanang when you're starting out with your career ba. Maka-experience ka ng grabe nga rejection, and I experienced that all. Importante lang is you just persevere, just keep doing it, and this applies to everything: career, music career, love life, family, everything. It applies. You just keep trying. And moto nadawat ko sa Air Swift. That was my first like commercial flying job as a airline pilot flying the ATR, so El Nido. And then kato si Kenny, eventually, kay nakasweldo naman ko sa Swift. So, ni-move out na ko atong house na mo sa atong shared apartment. Nag-inusaran ako. Nag-rent na ko. Kay daghan kami dito. Muro may sardinas, matug dito sa kwarto. Napu mi kabog sa kwarto. Ga side by side ba? O niya. So, nagkuha ko akong own nga place. Then, after 1 year of flying with Air Swift, nakita na ako sa Kenny sa SM. O niya, nangumusta ko siya. Kaya asa naman karon? Ibalhin po na siya glayang lugar. Siya po usa. O niya, ako muna nakahunaon, ako gimingaw na magkudri ako rosa. O niya, dako gaston nun ba? Ken, gana ka mag-share ta sa gasto. Sige, ako na naon. Eventually, nag-share na pod me. Nag-share na pod me. And I spent another 2 years at Air Swift flying. O niya, pero kuig naman ni Kenny. Si Kenny Manggod, he is a pilot. Kung unsa akong gibuhat karon, mao ni ang gibuhat ever since. He's what's called a corporate pilot. So, aviation has many different kinds of jobs and many different types of pilots. Ang pinaka well known lang gid is airline pilots because
we see them at the airports, di ba? Oh, manay mainstream kumbaga. Oh, sila ang glamorous ba? Sila ang murag boy bands. They're the boy bands of flying, man. Boy bands. Pero it's a crude metaphor, pero nga na basta sila ang masa ba. Pero there are so many different kinds of pilots. There are medevac pilots. There are agricultural pilots, spray pilots that spray the saging. There are cargo pilots. There are fish finding pilots, mangitas lang isda. No. Oh, there are search and rescue pilots, military pilots. Daghan gid kaayo. There are pilots that service the power lines. Daghan. I am a type of pilot called a corporate pilot. So I don't have to wear a suit and tie. I don't go to an office. My office is in the plane. Pero my job is to ferry executives sa After na sa Air Swift. after How'd you get Air Swift. that job? I got it because again, Kenny mentioned to me that this company was hiring. PhilJets ang name sa company. Agency na. No, it's a company gid sila. Okay. Nga ga-manage gid sila og planes. So shout out sa PhilJets. I had an awesome 5 years at PhilJets. So one night lang yun. Kay close my ni Kenny. Like we shared a lot of things that we love together. Like he loved playing Witcher 3. Si Migdulag Witcher 3 sa una. He loved kanang he loved Deftones ba? Si Kenny. He was such a rocker ba, and he was one of our biggest fans sa Fast Pitch. Basta nami bagong shirt, palit din siya. Palit din siya. Oh. Palit siya. Gabi to siya, kanang lingaw kita siya nga tao. And then after mga flights na ako sa Air Swift, or before every flight, iniglakaw na ako for work. Makita na ko siya, nara siya dito gutanog Netflix. Pero piloto ni siya, corporate pilot ni siya. He works for a company and he ferries their executives. Dugay na siya ana. Pero iglakaw na ko, gatanaw ra siya Netflix. Inigbalik na ko, gatanaw ra pa siya Netflix. Unya, ako medyo stress na ako sa akong day siya, relax kay siya. Ganong ma-stress man yung hang day at that time. Because when you fly for the airlines, kanang pigaon gid ka. Like they will make the most out of you as far as the regulation goes. Kaya the regulations say that you can only fly a maximum of 100 hours a month. So kung mao nang regulasyon, i-maximize gyud na sa airline. Palupdong kag 99 hours kung kinanglan. So kapoy na din ano. kapiti kapuyan na. It's different, the psychological toll in the cockpit. 1 hour of cockpit time is equivalent to about maybe 5 or 6 hours in the office. Okay, I heard na usa na something na pinaka pressure na job sa world, which is kanang airline pilot or being a pilot. It is a stressful job. Stressful job. oh. Okay. Ang imo mong gunhunaan primarily is the safety of your passengers. And you have 70, 80, 100 passengers and you have to take care of all of those guys. Mano tong pag Air Swift nimo? And so moto and then aside from that, you also have to worry about internal office politics. Yan na, di ba? And then every move nimo nga medyo alanganin ka, you have to file a report. Daghan kay mga things to do at a company like that. And then weather, kung pangit ang nakaapan sa airline, kung pangit ang weather, lupad gyapon ka. So mas stress po ka sa weather. Kung ang imong destination is a short runway like El Nido, usog ang hangin, gusty, crosswind, landingon gyapon nimo, paningkamutan nimo landing kasi you need to fulfill the commercial requirements of these companies. Kay lugi man sila. They have to pay back all of these passengers, refund their tickets kung imo say balik, di ba? So part na siya sa stress. Ikaw pa jud na ang mo decide, no? Yes. You're primarily good. Ikaw ang the pilot in command is the in charge gid sa decision making, pero team, you work as a team. At the time sa Air Swift, second in command ko, co-pilot ko ato. Okay. But you still work as a team to make sure safe tanan. Pero mao na siya ang mga stresses. You have to think of the weather, the commercial repercussions, ang runways nimo, ang imong kauban, daghan kay kagunanaon. So iniguli na ko, lupad pagi kag 4 legs a day mo. Manila, El Nido, Cebu, El Nido, Manila, usay 6 legs, Manila, El So Nido, mga pila mo na or Busuanga. 6 hours na ish kay mo. Kuan pa ka. Wala na, maximize na 8 hours a day man ang maximum. Maximize na ng 8 hours a day, lupad. And 14 hours duty. 8 hours flying, 14 hours duty. Maximize na sa company. In a day? Oh. 14 hours? Oh, i-maximize na nila. Basta iguli nimo knockout gid ka. Oh, Ya imong migo si Kenny. relax kayo. Chill ra kayo. So nakuan ko, na-expose ko sa iyang world nga Ken. So na-understand ako ba Ken nganong relax man kay ka, and then eventually
na-realize na ko mao niyang job Mm. kay noob pug ko sa corporate flying ato just Mm. like Normal. mga layman. They Ah. have corporate flying is a very kanang niche pud nga subset of pilots ba. Mm. So na-expose ko ato. Kung grabihan mo job kano. And then one night Mm. nag-inom rami. Ah. Nag-chat rami dito sa apartment. Ah. Ni hatag siya calling card sa ko. Siya, hen, masig interesado ka. Nag-hiring ang PhilJets o kanang corporate pilot. Mm. O niya, medyo hubog-hubog na ko ato. Way duha-duha. Sige kan, applyan ako ni. Kaya kabalo mo ko siyang lifestyle nga lingaw kay ba? Akong gi-applyan pero wala ra gud murag kung sa Tagalog pasuntok sa buwan ba kanang wala ra. I didn't think anything of it. Wala. And then I was already akong kontrata sa Airswift 5 years. I was already 3 years into my contract. Mm. So medyo napukoy ko nga 2 years. So napukoy bayranan nga ban kung mahawa ko dayon. Mm. Nadawat man gudo. Like I just went through the whole process, best foot forward every step of the way. I went through the whole interview process and everything and they hired me. Mm. Wala pa kong moingon og no. Kay basta ako ra sa gingnan nga employed pa ko ha. Mm. Napa ko'y bayranan nga ban kung muhawa ko. Mm. Kay murag akong giputol akong kontrata ba. Mm. Ingon, sige lang. Okay na. So sining hawa ko. So, Kay nibayad ka to? ni prefer man ko nga kuan, ni prefer man ko nga kining relaxing nga lifestyle ba gani ba. So katong kang Kenny, unsa man day iyahang routine ato or now karon na inana naka unsa may routine So na compared sa katong Airswift ka? the biggest difference is I don't have to fly 70, 80, 90 hours a month. Mao man ang usual sa airline. Okay. Now I fly maybe a maximum of 20 hours a month. Wow. Kay depende ra sa inyong client. Depende sa executives. If they need to go, okay. So the executives will go to branches kung may opening, may events, or na sila site surveys. Mm. Yan, mo nang mga things that they do. Mm. But dili man siya schedule, dili pare sa airline ba nga every Monday lupad tag Cebu. Oh. Ano ba? So, schedule kuha na. na retainer na every month. Sweldo gyapon. Sweldo Monthly, gyapon. monthly salary gyapon. Okay. Monthly Okay. salary. Pero ang kuan lang gid, ang downside is since I don't fly as much, my salary is not as big as the airline pilots. So sila well-known sila, mas dako pud sag salary. Namoy time kana panilitan ako executive ko na nga lagi ko glitchon lagi mo alas 2 kadlaw tawag ko Henry B. Lupad ta Cebu karon. It's happened, yes. It's Rubiha, happened. no? Pero fortunately, Nana ni bayad af kanang dako-dako na kay outside naman na sa wala. As in, mao po nang usa ka downside is I'm always on call. okay. I'm always on call. So, ang airline, structured kayo ang schedule. Mm. Every month na nakay plotted na sa Excel file mo nilupad. So, pwede na nimo maplano imong family time. Mm. Pwede maka-gigs me. Maka-file kog leave. Akong leave, tarong yun. I-respeto gina ang leave. Pero here, since duhara pod may kapiloto, because it's not an airline, duhara kapiloto, they only hire what they need. Mm. Kung nailupad, kami ra pod duha makalupad. So, bisan yung file ko og leave, palupdon nga po ko. I mean, I could refuse, pero Wa na. I mean, Na kay record na ugoy. oh, yan na ba? I mean, being pod kuan pod, kanang knowing pod nga my job is what supports my family, Mm. mao pod to nga akong i-prioritize gyud. Mm. Thankfully, wala pa may gigs gid nga na cancel. Na reschedule nga gigs pero why na cancel ba? Okay. But mao po na ang downside sa corporate pilot. Pag corporate pilot nimo dito nakagasugod sa mga Uncle Henry. Yes. Mm. Kay sa airlines mong good, strict ang ilang policies. So they have strict policies about recording anything in the cockpit. No. Mm. Mm. Mo nang rare nga makakita ka og airline pilots nga ga-vlog yun or naman. Pero outside na. Sa cockpit. Sometimes inside but they don't show any of the cockpit procedures, Mm. or if they do, walay faces involved. There's Mm. not much talking. You don't really hear any of the voices. Mm. Kay naay sila strict policies regarding ana. Mm. And so when I was at Airswift, wala kay ko mag-record. Wala kay, although na ako yung mga tago-tago lang. Tago-tago lang. Ano. Pero kini nga nakuan ko diri sa corporate, ang nakanindot pag yun, bay, nakauban pag yun mi sa trabaho ni Kenny. Mm. Kay around pandemic time man to nga ni-apply ko sa PhilJets. Mm. And si Kenny pod at that time, he was thinking of leaving his company. Mm. So nasud ko sa PhilJets, ako po siya gigalgal. Ken, mga play, nangita pa sila diri.
So eventually ni-apply po sa PhilJets, nagkadungan mi. Nakadungan mo. So kauban mis balay, kauban pag mi sa plano. Pay tira na. So as in wala, there's no obstacles to filming. Kay kauban mo mi. Ken mo video ko sa landing ha. Oh sige. Bisag video ni mo tibok flight, walay problema. So wala na koy obstacles to filming. Pero wala po yung TikTok ato. Unya ang akong cellphone padung na maguba ba. Tihik man kay ko, gi-issuehan ko kanang company phone sa company ba. Unya pero ang company phone basic lang gud 128 gigs lang. Samsung basic na phone. So katong karanang phone ako na tong giitsa na ako to. Company phone ako gigamit. Ang problem sa company phone kanang video ko for my own personal consumption lang. Dali ra kay mapuno. So naghimo kog TikTok account as a dump account. So Para what jud kay plano jud ato na magkuan lang. Wala. Katong ang TikTok para lang ma-free up ang space sa akong phone ba. So nag-upload ako dito para na ko'y memories. Memories niya. Mo to, ang mga first uploads nako kuan lang gid kanang mga landings, kanang saba, way storya, walay music, nothing. Wala gyud ko giuna-una nga paninduton akong video. I just uploaded shit. Kung makita ko kanang mga other planes landing, videohan ako. Upload ako para di mapuno ang cellphone. And then I don't even remember when I started, kung 2022 ba to or 2023. Pero na ako usa ka video nga ni viral siya. US military nga helicopter naglanding sa Manila ba. Yeah. Narami sa taxiway ni Kenny padung mit tabok sa runway. Pero wa pa may gipatabok mo landing pa man tong helicopter. Go, Ken, ako videohan na. Sige. Sige, videohan ako. Like it was just a short clip, man, mga 30 seconds lang. Pero ako rin gi-upload para ma-delete na ako ba. I-upload. Yeah. The next day ni abot siya ka ng mga 70,000 views. And then the following day ni abot siya 100,000 views. Oh, kabihan ni good. Naman di mananaw nga ni So dito na ako na take more seriously. Pero not that serious gyapon kanang but I'm more involved na good in uploading, and then I'm more active in replying. Kana ba kanang malingaw gid ko reply sa comments. Kay nagi mga kana may ana mga say tawag na kanang mga perceptions of flying that nindot i-dispel bitaw. Like kana mga pilots nga kinahanglan og degree. And then I think ang pinaka-appealing factor sa amo ni Kenny when we first started was kana na-amaze sila nga di ay piloto nga dili airline pilot. Kay so TikTok is a very mainstream channel, di ba? Kanang like it's not very specific sa mga certain dili pare sa YouTube ba? Like if you go on YouTube, like you could search for really specific things, nga knowledge-based things. Whereas TikTok, ang algorithm, it just shows you kanang mga general things ba? Depende sa mga algorithm. So, among gawas usually is mga airline pilots or plane spotting, airlines, wala kayo mga corporate aviation, wala kayo mga business jets. So people on TikTok were amazed nga, naday lain nga kind of pilot day nga dili airline. Unya, doble pa gid nga, no lagi Bisaya nga piloto. No? Ana ba niya? Mga lawgaw lagi ning duha kay magsimon may binuang ni Kenny kay ka-vibes gid may ato ni Kenny ba. So ang murag core sa akong content sa una was just ni pivot ko from landings, ni pivot ko from more serious content like landings and takeoffs to just kung unsa among ginatabi sa cockpit. And then that really resonated with more people ba. And then daghan naka-build up gid ko og murag core group of mga Bisaya nga aviation enthusiasts ug uban pod nga mga Bisaya usually ang akong mga followers nga na-amaze sila nga nalagi Bisaya nga piloto niya. Na proud pod sila ba. O niya murag maka-relate pod sa samo ni Kenny kay dili mi seryoso, like we're able to not be serious kay we're not at the airline man. So magbinuang kami sa cockpit niya. Si Kenny po joker mga itong buwang, so daghang kay siya mga funny jokes niya. Eventually naupaw man siya. So mao tong selling point ang iyang pag-aupaw. Kay daghan man kay mga kalbo jokes. So mao tong among kanang usa sa mga una nga videos na duha ni Kenny as a tandem was ga-video ra kog landing sa Dipolog. Okay, landing mi Dipolog kunya na ay airline nga landing. Videohan ako. Unya si Kenny ni dagan sa tubangan sa camera. Murag wa niya, I don't know, gituyo ba niya? Pero nakita nang iyang upaw.
Moto. O niya, nakaingon mo ko ato. Kaya naklaro yung pa. Yan, nadungog sa video ba? Moto, ni viral siya. Ni-viral siya. Daga ka nakatawa ba? So, moto ang murag selling point na mo sa una nga light-hearted lang gid may nga pilots and then dili sila was like imagine mo na ding ani nga world Pero ni aviation. ni hawa di siya to. Nana siya lain. Wala. Last year, so before he passed away, Yeah. we went our separate ways. Both physically kay wala namin magkuyog sa balay. Oh. Because several years ago, pandemic, nag-decide mi nga mangita mi our own separate places. Yeah. Kay nana kong wife, nana pod mi kid. O niya, si Kenny, nana pod siya uyab ato. O niya, he was about to get married na pod. So, wala na. Among lives, na pod, ning diverge na pod ba? And then, excuse me, eventually, even though kuyog yapon mi sa PhilJets, sa company, kuyog mi sa aeroplano, dili na mi magkuyog sa balay. And then eventually, gikuha po siya sa laing company. So, nihawa po siya sa PhilJets. Nya ako, gikuha po ko sa laing company. Pero kuyog yapon mi sa plane. Usahay. Nana siya laing priority, pero backup yapon siya sa amua. So, kuyog yapon mi usahay. Lingaw-lingaw yapon. Pero, moto siya ang origin story sa Uncle Henry. Kanang, wag siya tuyo And I never expected to get that many followers, man. Mo siya yung beauty no? Kanang least expected na mga things na maabot ka ba? Na ako yung mga idol sa TikTok, mga pilots pod nga airline pilots. So siguro mo na ang appeal sa ako is I'm not an airline pilot and Bisaya po ko. So malingaw po sila ba? Basin pwede na sad ka mo kuan na pod pivot na pod og kanang mag-in-English ka pero Bisaya gyapon kay na. Pwede. Actually, daghan pa kay kog wala mabuhat sa TikTok. Like I've never gone live. Curious kay ko announce. Really? Yeah. Wala pa ako sa TikTok di mo live. siguro na pwede no. Kanang mo from kanang take off live na nimo kay mawa ang signal unless kung naanay kanang si tawagan na kanang kang Elon Musk na satellite ba? Na yung mga pilots sa America nga Starlink sila. Starlink And they're live while flying. Although siguro kung mag-live ko basin ka nang Q&A lang siguro sa kwarto or something. Pero wala pa ako kaswag live. Cockpit na ay dili. Pwede sa cockpit. Hindi ka dapat kuan biya ka sa cockpit na. Well, pwede ka mag-live pero while ga-check ka. Pwede while I'm waiting kanang na may mga times nga waiting lang ako sa cockpit nga dili pa flying ba. Kana pwede. I've tried answering questions like more seriously. Na may mga legitimate questions gid like about flying. Gisulay na nako. So ka nang question nang na-comment sa video. Nga na nakasuway ko na. Kunya, ang problem lang, so I try answering questions seriously. Ang problem lang is most questions aren't serious. For example, ang most asked question sa kuha is nganong walay side mirror ang eroplano. Saan man ako pagtubag? pero gisuwayan ako nagtubag scientifically. Pero magsige po sa pangutan na. Sa may second most asked question. A second most asked question is flat ba gyud ang Earth? No kaya. Daga kay mga kuan gyud sa malingaw kay mga ambot lang usay kung ginabugal-bugalan lang bang nila sa kanang mga nagtanaw sa kuha. Pero dili biya di mo makita no kay dako biya kayo flat biya gyapon kay na inigabot ni taas. So kini ang corporate business jets we fly higher than airlines. Okay. So we can fly up to some corporate 30. jets can fly up to 50,000 feet. 50, wow. Nipis na sa hangin. Yeah. Around 45,000 feet on a clear day. Kay kami we fly at 45,000 feet. You can see the curvature of the Earth. Okay. Yes. Wow. So I know for sure that the world, is curved at least. I know. Dili siya flat. Mas paspas man na ang airplane no basta 50,000 feet na kay mas nipis ng hangin. Yeah, something like that. We save more fuel. Wala na kay turbulence isn't as strong. Manang mga advantages of corporate jets. The third most asked question is naabay sitom sa taas.
Unsa ako pagpangutana pagtubag ana pero I try my best. Malingaw man pug entertain sila. Pero daghan pa kay kog mga things nga wala pa nako ma-eksperimentohan sa TikTok. And thankfully, I think the most important thing for me is I'm having fun. Kayo. Malingaw man kog I enjoy showing them that side of aviation or my world ba. I enjoy showing them my world. And then because of Uncle Henry, na-realize na ko ang potential sa TikTok as a platform. So nag-start po ko og fast pitch nga TikTok. So para makatabang na pud og promote. So I'm taking the knowledge that I learned with Uncle Henry and applying it sa fast pitch nga TikTok. Siguro, I mean, I'm not an expert sa TikTok or social media by any stretch of the imagination, pero ang akong murag na take away from my learning sa Uncle Henry is ang the videos that do well sa TikTok ang katong mga raw, ang katong mga less polished, kanang makakita lang sa the real The you. real you. Oh. Yes, polished videos will do well also. Pero more often than not, ang mga videos nga that did well for me, ay katong mga unscripted, katong mga natural lang gid nga katawanan nga nitabo nga you just somehow manage to take a video of it. Relatable mo kay kung polish kayo nanay gap ba, nanay kanang barrier na iyay di na ma-reach ta kay 4K. But yeah. Yeah, man. Mo na siya. I mean, I'm very sad lang gid nga I lost Kenny this year. Yeah. Well, One of my best friend, like condolences. thank you. A big blow kay Uncle Henry. Nawala si Uncle Opaw. Uncle Opa na nanahunta siya following no. Yeah. Kanang kuan si. Daghan kay mangita siya ha. Still asa si Uncle Opaw and I siguro I'm just trying my best to keep his legacy and make him proud of me like wherever he is, man. And I think it's a blessing nga sa years nga nagkuyog mi ang kanang TikTok account nako is my memory of him. So and daghan pa kay kog videos because I was taking so many videos for the TikTok. Daghan kay kog mga videos niya. So usahay kanang makatug kanang I'm in bed and then naimo notify ang phone. Oh, memories of 3 years ago. Yeah. Kenny. It's him. Yeah. Kay siya man ang usahay gani reklamo gani akong asawa nga mas daghan po kog videos ni Kenny kaysa niya. Pero kuyog magud mi sa work every day. Yeah. Pero mao na siya. Yeah. Well, RIP and shout out day, Kenny and his family. Kay tungod po ni Kenny kay nabot kan. Yeah. Ani di ba? Yeah. Kay siya ba nag-recommend na uy na ay hiring sa PhilJet na ay mga niya siya nitabang ninyo sa katong grupo ninyo sa katong kondo, no? So he played a big part sa pag-recover nako sa aviation. Sa pagbalik nako sa aviation, aside ni Captain Beated, ni Captain Jackie, Captain Kenny played a huge part sa pagbalik nako. Make it more lingaw pa yun. Oo. And then kana pod sa akong TikTok, usap pod siya sa niinganyo sa kuha nga. Hen kanang post daw kag ingani. Usay mo hatag po sa suggestions. Hen basig ganahan ka mo video ana. So siya pod ang murag producer nako. So mga producer nako siya. Itiray. And then ang weird thing is kay daghan pa man kay kog videos that I haven't posted of him. One of the last flights together nga kuyog mi was just a few days before he died. And so sudden, no? And the last video that he made with me was thanking the fans for reaching 100K sa TikTok. And I haven't posted yet. I can't bring myself to post it yet. Even though lapas na ko gamay sa 100K. 150 naman siguro, no? Oh, wala pa na ko ma-post kay murag I don't know. Wala pa ko balo kung unsaon pa. Keep lang na. Yeah. Maybe one of these days I'll post it, man. Well, again, thank you so much. Captain Kenny katong kuan na ni tabang ni man. Of course, salamat kayo Henry na you took the time na magchika ta. Salamat kayo. I can only count 2-3 episodes na nalapas og 1 hour 40. Tingnan ako katabian. Yeah, interesting sa kay mong journey from fast pitch to karon Uncle Henry ka. And daghan sa kitang mga nakatunan. And sa mga naminaw karon, where can they follow you?
So, ako personally, I'm on Instagram and TikTok at Boy Bangkal. Mora na siya. No, boy Oo. bangkal. Abi no, Uncle Oo. Henry jud lang imong At Boy Bangkal kay akong asawa taga Bangkal man sa Davao. So, Ah. at Boy Bangkal. Pero, nigawa sa at Boy Bangkal, Uncle Henry ang mugawas nga murag name ba. Ah. Pero mao na siya. And then, you can also follow Fast Pitch. Follow Fast Uh, Pitch. Asa man. on Instagram, we are at Fast Pitch Official. And then on Facebook, it's at Fast Pitch without a T. That's FASPITCH. And we have a new song out. So kung Yeah, plug na. kuhaan mo Yeah, kung yeah, yeah. if you guys like listening to rock and roll, nami bagong kanta. It's called Grace and it's out now. You can watch it on YouTube, ang visualizer lyric video, and then you can stream it on your favorite streaming platforms. Grace by Fast Pitch. There you go. And sa mga naminaw karon, first time na ninyo naminaw, you can follow us at A Life of a Bi Podcast sa Facebook, Instagram, YouTube, and Spotify. So again, thank you so much na kung naabot pagyapon mo ani na oras. Thank you so much for listening. And see you guys and gals in the next episode. Peace.